Gusto niyo bang matuto kung paano ko ine-edit ang mga SASSWAR or slow-mo videos ko sa TikTok? If you want, just keep on watching. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Recently, gumawa ako ng SASSWAR or slow-mo videos ko para sa TikTok. And ang daming nagandahan ito. Ang daming nagtatanong kung anong gamit kong editor, kung paano ko siya inedit. So, I decided na gumawa ng tutorial. Ang SASSWAR or slow-mo video ay usong-uso ngayon sa TikTok. And mostly na lang ginagamit na app is iMovie and Video Star. And kapag gumamit ka ng Video Star, limited lang din na effect yung gagamitin mo kasi hindi lahat libre. So may bayad ang Video Star guys. Hanggang sa nauso ang clipping app na ito. But then, dahil Chinese yung app na yun, medyo risky siya sa Android users at iOS users kasi kailangan mong magpalit ng region at ng language. Kasi kung hindi ka magpapalit ng region at ng language, hindi mo mai-install ang app na ito kasi available lang ito sa China. Dahil nga sumikat ang clipping app na ito, nagkaroon ito ng English version, which is Via Maker app. Via Maker app is very easy to use at sobrang dami ng effects nito. And libre lang. So itong app na ito guys is highly recommended ko sa inyo dahil sobrang dali niya lang gamitin. Simula nung malaman ko itong English version na Via Maker app, wala na akong ginagamit na iba pang app kundi ito lang. Wala na akong iMovie, wala na rin akong Video Star. So Via Maker na lang yung ginagamit kong app. Good thing sa Via Maker app is bagong labas pa lang ito. So ilang famous TikToker pa lang yung nakakagamit nito. So, before I start, don't forget to like and subscribe to my YouTube channel and click the notification bell down below para lagi kang updated. Ang una kong gagawin is to pick my slow-mo videos and i-edit. Makikita nyo sa screen, merong mga white lines both sides and yung nasa gitna is yung part na magsa-slow-mo. So, adjust lang natin sa part na gusto kong i-slow-mo and ika-cut. Then, save as new clip. Same lang din yung gagawin ko sa ibang video na napili ko. After editing, exit na sa camera roll then proceed sa Via Maker app. Pagpasok sa Via Maker app, click New Project. Then, pick yung tatlong slow-mo video. I-import nyo lang. Hintayin nyo mag-loading. Hintayin nyo lang. There's no chicken. Ayan, so nandyan na. So, i-arrange nyo muna kung ano yung gusto nyo mauna. So, ito yung gusto kong mauna. I-move ko siya. Ilo-long press nyo lang. Tapos, i-move nyo papuntang left. Click the Add Audio. And then extract kasi kinukuha ko yung mga music ko sa TikTok. Tapos import video sound only. Itong puting vertical line ilalagay natin sa part na gusto kong split. After na ma-split, select speed. Next, normal. Tapos bagalan lang natin ng konti. So, medyo mabilis pa din. Speed ulit. Normal. Tapos, siguro sa 0.6 na siya. 0.6 na. Para sabay-sabit, delete lang natin yung excess video. Split and delete. Same lang din yung gagawin sa ibang video hanggang sa sumabay sa beats or sa timing ng music. So, adjust lang para makuha yung tamang tempo. So, dahil may watermark ang Via Maker, click nyo lang yung delete sa dulo. Tapos kung mag-cut at mag-adjust ng video para sabay sa beat, lalagyan ko na ng effect ang intro. Click the effects down below. Then, makikita agad sa basics. Select Blur Open.
So, itong violet na to is yung effect. So, drag lang natin ang effect sa part ng intro sa first video. Next is, lalagyan na natin ng bounce effect. So, click animation, then in. Gusto ko, sabay sa motion ng buhok ko yung pag-bounce, then minimal lang yung effect. So, select swing right, then duration 0.9 seconds. Ganun din sa third video, select animation, then in. Select swing top, duration 0.7 seconds. The fourth video, animation ulit, then in, select rock 2, duration 1.2 seconds. After that, lalagyan ko ulit ng effect, yung simple lang. Before kayo maglagay ng effect, make sure na yung vertical line is nakalagay doon sa kung saan magsa-start yung effect na gagamitin nyo. So, click effect, then select party, click flicker. Hanapin nyo yung flicker. Kapag lumabas na yung violet, drag lang natin hanggang sa dulo, pero lagyan lang natin ng konting space para sa ending kasi hindi rin pwede magpatong-patong ang mga effects. Dahil nga nilagyan natin ng space sa dulo, select ulit natin ang effect. Then punta tayo sa basic, hanapin natin yung end. I-long press lang natin para ma-move at sumakto sa video. And after that, pwede na nating isave. Click lang yung arrow sa itaas, yung nag-iisang arrow lang. Then hintayin nyo lang siya. Huwag nyong ilalak yung screen nyo or huwag nyong ililipat sa ibang apps. Hayaan nyo lang siya for pagkatas niyan, done. Exit na and punta sa camera roll para i-check ang outcome ng video. So, ayun guys, nakita nyo, sobrang dali lang, tapos na tayo agad. Kung gusto nyo na gumawa ako ng mas complex or mas medyo mahirap pa doon na video, just comment down below. So, ano pang hinihintay nyo guys? Kaya mag-edit na kayo sa Via Maker app. Thank you for watching this video and hope you like it. God bless you!